Morning guys, parang sa Malit ko, first time magbisita ko sa ako amigo makato may piso wifi nalayan lugar ako lugar na kayo first time pa rin first time pa lang kung magbalik ng gwapo ng kalsada. Sa una dahil pangit. Ako gani ang kasada sa una. Medyo kuhan pa. Secure. Bago ang iba.